Welcome back to my channel, and for today's video, I am going to make a review sa product or device na in-order ko sa supplier. Product na to, reseller din po ako dito. So, for me as a reseller, gusto ko talagang i-try muna siya bago siya ibenta. Para to make sure na totoo talaga to or effective talaga siya. So, or Facebook, lahat ng buyers, isa lang yung tinatanong. Alam niyo kung ano yun. So, effective ba ito? Totoo ba ito? So, eto na. I'm so excited. So, in-order ko tong device na to kasi ako yung taong hindi nagpapa-facial. Hindi ko pa po na-try ever talaga na magpa-facial sa labas. Or basta, never pa talaga. Eto, gusto ko i-try tong device na to kung nakakakuha pa talaga siya ng blackheads. Parang yucky, no? Pero gusto ko talaga i-try siya kasi hindi talaga ako nagpa-facial or lumalabas. Basta, gusto ko kasi parang natural lahat. Parang gusto ko, ayokong ipa-touch yung face ko. Basta yun lang yung reason ko. Ayoko mag-start na i-facial siya. Baka kasi, masira yung skin ko. Char! Ang pangit na nga ng skin ko eh. Kaya nga, gusto ko na to i-try yung device na to para malaman ko talaga kung totoo siya. Ito ay yung ayan. Kikita nyo ba? Sorry. Paano ba yung ginagawa? Ito. The MULTIFUNCTIONAL CLEANING INSTRUMENT. So, ayan siya. Ito yung nagtatanggal ng blackhead sa ilong mo. So, yung face ko kasi, parang ang dami na siyang, yung sa nose ko. Yan, kita nyo sa nose ko. Pero yuck, ang daming blackhead. So, gusto ko siya i-try. So, tignan na natin. Ito, unboxing. Let's try! Oh my gosh. So, ito na siya. So, yan yung laman niya. Yan. So, ay! Oh my God. So, ayan guys. May 5 siya na head. 1, 2, 3, 4, 5. So, eto daw yung isa. Yung difference nito, kasi meron siyang diamond peel. Eto yun. Wow. Yan. Eto yung difference nun. Sa isang blackhead. So, try na natin. So, eto guys, dito sa, meron siyang instruction. Ayan. And then, purity tips. And, nandito po lahat yung product features. So, po, nakikita yun. Ayan. So, syempre, first time ko siya i-open. Ito yung start button. 1. Yun na guys! Umaandar na siya! Oh. Tapos, ito yung charging niya. Yan yung charging interface. Here. Yun. Off ko muna. Ano ba yun? So, in-off ko siya muna. And then, meron siyang indicator lights. Ito yung malalaman mo kung ayan, first, second, ayan, third. So, yan yung indicator lights kung gaano kalakas. Ayan. So, off ko muna siya. Ito yung nilalagyan ng heads. Ito, pwede siya. Ito yung i-remove natin. Yan. So, ito yata yung may cotton sa loob. So, pwede siya
ayan. No, kay mami yan. I-remove mo siya pag once you are done na. Ayan. Removable siya kasi meron siyang extra. Eto. So guys, hindi ko napapatagilin pa. Gagamitin na natin para kita natin kung effective ba talaga yung device na ito. Okay. Oh my God. Oh shit! Joke lang. Ayun o, ang dami black. Oh my gosh. Ang sakit ah. Ayun. Ayun. Ang sakit pala ito. Pero effective siya. Nakuha. Wow. Pakita ko ba sa inyo guys? Ew. Ay, sobra. Wait na, ayun. So, try pa natin. Ayun, namumula pala siya. Pag-ingat ka. So, kakatapos ko lang siya gamitin. Ito na guys, papakita ko sa inyo. Ayoko na. Dito na siya ilalapit kasi parang napakayakit na. So, gross. So, ayan. Guys, isa lang yung masasabi ko. It's effective talaga siya. Kita nyo po to. So, yan, nagkakause lang siya ng redness sa skin mo after. Kasi syempre, parang pinupul niya talaga yung mga whiteheads. So, yun na nga guys. Isa lang talaga yung masasabi ko sa product na to. Walang halong biro. Napaka-effective niya talaga. Pinakita ko na po sa inyo kanina na meron talaga siyang nakuha. So, yun lang po. Thank you for watching this video and don't forget to like and subscribe on my channel. Thank you for watching.